pa ho Magdalena? Nga malok pa ho? Tahi. Buasa wala na namang Tony ho. Ayan lo, diyan magjual laktet kalin-kalin. Yaw taw-taw gusto nga manot-ton matandisi. Ay nabuhado. Nagkulinong mo na kasudi. Balik siya biring yan. Papiyaw na ributan Tahi. O naman ributan ka na. Buru-buru halos ko. O na mga murong ka rin dyan. Mamulong ko nagbawat to nga ni. At ang dayak na ako na dayak ideya nilo pa. At di gano'n ko huli ang Magdalena. May susong na ka rin dyan. At may training ko piyo to ho. Alam niyo kung rock to ho. At bihangad mo mga rato ho. Buhay mandiri ho. Dinak ko ko ninong mo biharap ko nung mo. Ulang lalaman video ni Baro. Iparang no di matam. Parang no di Piling. Pero ibig sa naman ton-ton. Ano pinatawag ko naman otom? Tabo piling. Piling dia, kucu-kucu tahe. Lujeo, kalilig-kalilig berjualan lapet. Orang tugagan mo niya maksud to. Hape, pasok buko inong mo. Dan mga lupa-lupi ho. Naributan o mga na. Dahil sa kurang ipiki ba? Dahil ba ko na marapit-rapit ka rin dyan? Nih, baru si degi matam do ate. Sira ama tu tibian matam tol uput cara mu tibian. Mga alap yung muncung bisi. Yang gulan mo kwa ako. Dan sila menonton kita sih macam tu. Sini pernah malok pa ko. Nga masak rin jakatahin na makan ng mulag ko. Tapi itong gusto masak. Maksud mo, maharap-harap ko ng munong mon. Sabor ni pikin naman boro. Ya diniring do boro nyala ka burju-burju marino. Tayo boro nyala ka buruku. Rara sudi hatay rara. Satu dia tu dia rara patay. Nih, langsung mga ini. Dali na, ano pa ko? Tahe. Masak na yun.